Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, ang gagawin natin is mag-makeup tayo. And ang gagamitin nating eyeshadow palette for today is itong The Saharan by Juvias Place palette. Tingnan natin kung maganda ba yung mga colors sa palette na to, kung maganda ba yung color payoff niya, kung maganda rin ba yung blendability ng mga eyeshadow dito. So if you wanna know my thoughts about this eyeshadow palette, then just keep on watching! For our base, ang gagamitin natin is itong Super Stay Matte 24-Hour Full Coverage Foundation ng Maybelline. Ang shade ko dito is 120 Classic Ivory. Shake natin siya. And then, ang gagamitin kong brush is itong buffer brush ko nga pala. Yun, idab-dab lang natin siyang ganyan. Kapag gusto mo na mas full coverage yung foundation mo, gumamit ka ng brush kaysa sa sponge. Kasi mas na-absorb kasi ng sponge yung foundation. Kaya, para sa akin, mas maganda yung brush kasi mas full coverage yung nabibigay niya sa'yo. I hope na naririnig nyo pa rin ako kasi ang lakas ng ulan dito sa amin. And then, after natin mag-foundation, ang gagamitin ko for my concealer is itong Maybelline Instant Age Rewind Eraser for Dark Circles. Yung shade ko din dito is 120. Dito sa under eye. Yung mga dark spots ko. Lagay na rin natin dito sa ating cream para mag-serve as our eyeshadow primer. Yung kakamayin ko na lang din siya. Iset natin yung face natin gamit itong Nichido Final Powder in the shade Creamy Glow. I-bake natin yung face natin. And for my eyebrows, I will be using this Sassy Lady Tinted Brow Gel. Oh. Sassy Lady Tinted Brow. And for my eyebrows, I will be using this Sassy Lady Tinted Brow Gel in the shade number 2. Pinapump yung ano niya, ang kilay. Ang inuuna ko sa kilay ko is itong dulong part. I-brush natin yung kilay natin. Ayusin ko itong nasa front part.
guys, yun nga pala yung nagawa kong kilay. And gawin ko lang yung kabila. And I will be back. So, let's start. Let's do the eyeshadow. Ganito nga pala yung palette. Inopen natin siya. Ayan, ganyan siya. And bawat shade niya is may name siya. Ito is Sokoto, Dabe, Bororo, Kia, Zoya, Iman, Jamila, Senejal, Chad, Katsina, Luluen, Fula. Lagyan ko ulit ng powder yung under eye ko kasi nawala yung powder na nilagay natin kanina. Baka kasi magkaroon ng fallouts para sure tayo, diba? Let's use this shadow palette. For the transition shade, ang kukunin ko is itong Katsina. And I will apply it all over my crease. Mas okay, napaka-unti-konti muna ang lalagay natin kaysa sa biglang marami. Kasi mas madaling magdagdag kaysa sa magbawas. For the second shade, ang gagamitin ko is itong Jamila saka Chad. Ipag-mimix ko sila. Ilalagay ko sila dito sa outer part ng ating eyelid. For the third shade, ang gagamitin natin ito. Ilagay natin siya dito sa center ng ating eyelids. Ito, ang pangalan ng shade niya is Fula. Gamitin ko na lang yung fingertips ko. Oh my goodness. Ano ba yun? Kung gaano siya ka-pigmented. Then, kunin ko ulit itong blending brush ko. Then, i-dip ko dun siya sa first shade na kinuha natin as the transition and i-blend ko lahat ng mga harsh edges. Kuhanin ko din itong shade na to. Ang pangalan niya is Iman. Ilagay ko din siya sa center eyelids ko. Napaka-battery ng feel ng eyeshadow na to. As in. Gawin ko lang din yung kabila and I will be back. Yan guys, tapos ko na gawin yung eyeshadow ko and i-dust off na natin yung excess powder na natira kanina. Okay, tayo ng shimmer shade dito sa ating brow bone. And ang gagamitin kong shade is itong Zoya. Maglagay naman tayo ng shimmer shade dito sa ating inner tear ducts. Ang gagamitin ko ulit na shade is itong Zoya.
Kunin ko ulit si Jamila na shade and i-blend natin lahat ng shadow. Ayan guys, nakakabit ko na yung falsies ko and nalagyan ko na rin ng liquid eyeliner yung mata ko. And sunod na gawin natin is maglagay tayo ng eyeshadow sa ating under eye. And kuhanin ko is itong shade na to is yung Chad. And kuha rin ako na kaunti nitong shade na to. Tapos ko nang lagyan ng eyeshadow yung waterline ko. And ngayon, mag-contour naman tayo. Gagamitin ko for my contour is itong Nude Blush by Shawil palette. After natin mag-contour, ang gagamitin ko is ito ulit na Shawil Nude Blush. Gamit itong brush na ito. For my nose contour, ang gagamitin ko is itong palette na to. Kunin ko itong shade na to. Very, very light na contour lang. Ayan guys, tapos ko nang gawin yung nose contour ko. And after that, gamit na tayo ng lipstick. And for my lips, gagamitin ko is itong Careline Matte Liquid Lipstick in the shade Normcore. Gagamitin ko namang highlighter is itong Sassy Lady Cosmetics. Gamitin ko na lang yung fingertips ko. And nilagyan ko pala ng Maybelline The Powder Matte na lipstick in the shade Cherry Shake yung inner lip ko para medyo may kulay naman yung lip natin. Nude kasi yung nalagay kong lipstick. Guys, tapos na tayo mag-makeup. And sana nagustuhan nyo din tong look ko. And I hope may natutunan din kayo. Sana mag-subscribe na din kayo sa channel ko and click the notification bell para notified ka every time na may mga bago akong upload. So, thank you so much for watching and I will see you again on my next one.